Alin pa? Sa'yo. Meron pa akong basketball. Ano? Alright. Let's go. Kuya, lalabas na kami. Tabas sa kay Belin. Tadi na pelatan. Oo. Kumain doon sa may ano eh, sa may pinsa mo doon? Ha? Ay, doon. Oo, kumain kami doon. Nainit. Hindi ka mahangin mo. Sino po sila? Kahit pala doon tayo kumain, baka malibre si Jacob. Hindi. Ano lang naman yung ano nila. Ano yung tindera? Tindera yun. Pag gusto namin kumain ng ano, yung pag doon naghanap kami. Pagka-Godong Batangas dito. Ano to? Toyo. Masarap. Ano? Benito. Tignan. Sukal mo. Ang sarap lang doon. Ano? Yeah, malating bangka. Nakakain na. Balik kami dun sa ano. Kulang pa ng labanos. Tsaka pako. Mga gulay oh, nakakariton. Sama ka, mahirap, hindi mo na ko kailangan. Nangyari, init. Ano laban oh? Ayan, nasa jeep pa pala. Matris na gulay.
talong. Nakarating pa lang. Na, nag-aagawan na oh. Yan na, nakikipag-agawan na dito. Gulay. Kangkong. Magkano isang balot ka tarib? Ha? 200? Dito, mayroon. Wala akong kami. 200. Isang balot. Ano, fresh na fresh yung labanos. Ito yung puti pa. Kangkong. Gagawan no. Hindi to, hindi yan. Iba yan pala. Okay na, Tito Dave. Ikot ako. Ikot ako kasi bawal lumakbang doon sa ano, mga gulay. Alin pa? Sa'yo. Meron pa akong basketball. Ano ba? Ayun po. Kaya na lang yung isa lang naman na tudyong kaya ito yan. 20. Oh, kaya lang drive. Sige. Naputakin kita. Tuturuan mo ka na uno. Alin ba? Tabi kami dito, Jun. Turuan mo ko ng lulusutan. Sige. Wala kayo ba lulusutan? Alright. Let's go. Kuya, lalabas na kami. Sunti.
na rito. Marado mo. Hindi mo nakaparada. Wala to rito. Ayaw siguro magbayad ng parking. Yung pagkado yun, pwede naman yung dun. Pasaway lang yun. Nakaya mga bantay. Puro ko sabi. Mga pasaway. Kung nasusuka Manibela, maganda sa Manibela. Di na bawal eh. Manibela. Oo. Pinayos ko. Oo, dapat ka di. Babalingan. Automatic na. Dati ako ganyan. Kung pinayos ko, nagpusa ako yung sim. Kaso, center post. Tagas. Araw na pa eh. Binaboyad mo ko kadi. Ha? Hydraulic na yan. Abo? Wala to. Sige. Ano? Sinapok naman sa ito. Titipidan pa no? Bayan. Tawid kayo na ulat. Pwede po ano yung ano. Oo, gulay mo ano. Mabago. Abot. Dalawa. Maluwag pa lang. Ay, natalapit sa dilat. Dadaan mo traffic. Pero diretso. Kakanan ka sa kanan ha? Sabi na kita. Kanan kadi. Besto na ako. Bago magtuloy. Kaso na. Kadi nilogan kadi ah. Oo. Expressway na. Turgit na rin. Kada kanan. Kita ada pwede. Kanan kita. Tawa sana pwede. Patuloy daw ito. Ha? Hindi na mag-premier. Sige na lang. Lagaan mo premier na. Mahawal eh. Yan ang mahulog.
yung mga sakyan pumunta sa probinsya, di na bumalik dito. Para hindi traffic. Bakit ang kalsada rito parang hindi sumasuy eh. Daming lubak. Dito lang naman yan, paglagpas ng Karamba. Paglagpas ng Karamba mapuntang Palandaran. Ano ba yung state ba ba? Parang season TV ang driver natin ngayon. May ambulansya tayo na nakakasabay ah. Karamba.
bago bumere. Bago binig. Oo. So, pagkita Avenue, Japan Store. Bakante. Bakante. Tinambayan ninyo ah. Piniling tambayan na yun. Alright, landscape area. We are now on LA. Bilit ko kung marami. Sabi. Ilaw yan, dito yan sa loob. Oy, Ito, dalawa? oo. Yung isa, wande. Isa? Isa na, yung... Ano yan. yan? Ito, iwan dito? Oo, yan. Yung isa doon, yung mahuli. Yung hilaw. Ito na yung isa.
mo. Ito, yung maganda niya. Ito, yung green na green. 120. Ay, ito sa labas na to. Ito. Son. Tama mo ka? May nakabente pa ka sa akin kaganina. Balikan mo ako mamaya. Oh, ito po. Okay, ano ito? Dos mo ingit. Balikan mo ako mamaya ulit ha. Araw-araw yan. Pero oras-oras. Makakatabi na ano. Yan ka dyan. Araw-araw. Kaya. Alamig pa lang tayo. No. Sa titigilan nun. Hindi ko araw-araw lang eh. Ito, tapos hindi na. Bigyan kita lagi. Sabi ko eh, magdalo. Pag Sabado, abangan mo ko. Hindi yung araw-araw mo. Hindi niya, pakasakit-sakit. Yung mga magandibigin na kasi na. Ha? Pagla? Ito, pagla na ito. Lima? Galing mo ito. Puno ah. Tapos na yung wala niyo kung pakita na ito. Wala. Paano na sa kanya nun siya eh. Okay, siya. Yan mo ah. Wala. Dinala mo na iba. Hindi na makakalaw dito sa loob. Puno na eh. 500 lang. Ito. Dinala mo na. Biyak ko na ito isa. Darang. Apat na lang to. Toyo. Patay nyo. Apat na lang to. Yan lang naman. Hindi ah. Ano kayo? Ayun. Masunurin kami. Pamilya. Okay na. Hirap mag-drive dito sa Maynila. Kasi may papasokan ka ng mga eskinita tulad nito. Dapat dahan-dahan ka lang. Kasi baka may masagi. Hanap tayo ng garahe. Ayun at nakachamba tayo ng garahe. Nakachamba 0-0 0-0. Ayun, thanks God. At okay yung trip natin. At siyempre nakarating tayo ng maayos. Nakawi tayo dito sa Paranaque ng maayos.
Hirap mag-drive pag inabutan ka ng antok. Halos ano rin yung biyahe. Halos kulang-kulang isang oras yung biyahe. Mula Tanawan, Batangas hanggang dito sa Paranaque. Halos kulang-kulang isang oras. Yung takbo natin ay ano, 90 na yung pinakang mababa. Ang mahirap kasi mainit. Kaya ako inuubo pag ganyan na ano, yung nagpapawisan ako tapos natutuyo. Ubo yung resulta eh. Yan po. Garay ko muna tong sasakyan. Mamaya edit na. Edit na tayo. Yan muli, maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor, lahat ng mga sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga viewers na patuloy na naniniwala at nanonood sa aking mga vlog, mga gawa kong vlog dito sa Maynila. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po, araw ngayon ng Sabado. Yun, ingat-ingat po tayo. Yan. Ngayon din ang vlog na to at maraming salamat. Bye bye. Love you all. Inaantok ako. Edit muna. Love you all. Ayan, may ano, may napansin ako dito sa sakyan ni Tito Jun. May tumagas oh. Hydraulic siguro to. Yan oh. Pakita ko sa kanya. Kunin ko muna yung motor niya. May tagas. Ito yung motor. Dito namin iniwan kanina. May tagas yung sasakyan niya.